Hey! So medyo social tayo for today's video and I'm using now my Rode microphone. So parang nasa ano tayo dahil podcast. Welcome to my podcast and I'm gineerbens. And for today, I would like only to show pa social. No, I'm actually explaining to you guys why medyo nag-break tayo sa ating vlogging career. Actually, hindi po tayo nag-stop. It's just a break kasi meron tayong ibang inasikaso. Meron tayong mga ibang inuna for a while. And of course, andito pa rin tayo. We would like to share pa rin yung mga knowledge natin na gain, especially sa ating niche. So, yung pagbibigay nating advice, pagbibigay natin ng mga maganda, mahalagang information regarding sa property acquisition, about sa mga loan, mga housing loans, and everything na regarding sa real estate. I'm happy to share with you na at least nakapag-adjust na po tayo sa ating mga condo, ang ating mga pagbebenta ng condo. So, under po tayo ng isang developer and hopefully tuloy-tuloy pa rin yung ating benta. And then, medyo meron din tayong another endeavor na ginawa. Hopefully, matatapos ako by next year and cross fingers, maging successful tayo sa tinatahak nating landas. So, by the way guys, babalik na po ako sa pagpa-vlog ng mga real estate, especially meron tayong bagong mic. Dahil lang sa mic. So, dahil magkakaroon tayo ng mga content pa na ating mga updates, especially doon sa ating mga binavlog before. Gagawa po tayo ng mga updates doon. At the same time, mga bagong content related sa, of course, real estate. Tapos, yung mga investment natin. Then patuloy po tayo. Meron din ako mga uploads sa mga travel kasi 'di ba meron din mga incentives na makukuha natin sa ating developer na nabilong tayo. Anyway, this is just an update and I would like to share with you na I'll be doing vlog again. Hopefully, maka-follow pa rin kayo sa aking YouTube channel. And of course, thankful ako na we reached 50,000 subscribers. Though yung iba dyan ay medyo nagtatanong na kung kailan ako mag-upload. Mag-upload na po tayo. Sunod-sunod na po yung ating upload. Hopefully, magagawa natin yun ng paraan. At gagawa natin ng paraan, syempre. Para makapag-share tayo ng ating mga content pa sa iba't ibang audience, sa iba't iba nating mga follower. So, thank you guys for subscribing and thank you na andyan pa rin kayo until today and hopefully tuloy-tuloy na yung ating vlogging dahil nakapag-adjust na po tayo ng ating mga ginagawa. So, I guess that's it muna for today. For today. At gagawa na po tayo ng video. And by the way, medyo na busy dahil sa mga travel. And syempre, natutuwa din ako dahil nakapag Dubai at nakapunta din tayo sa Bahrain. So, I guess that's it for this episode. Have a great day and God bless. Bye!